Hello, ako po si DHIDZ. Makikita nyo ako minsan pakalat-kalat kung saan-saan. Minsan ay makikita nyo rin ako nagbebenta ng mga libro. Nagsasalita sa harap ng maraming tao. Maraming tao. At minsan ay makikita nyo rin akong kasama ng mga sikat at mga kilalang tao. Minsan ay kasama rin ng mga milyonaryo. Feeling ko rin minsan na isa akong safety. Muntanga lang. Ako po si DHIDZ and welcome to my vlog. Welcome. Hey, what's up guys? Welcome! Ngayon ang Pinoy na gusto mag-vlog. Gumawa ko ng compilation of vlogging sound. Okay yung mga sound effects na to and Ako po si DHIDZ. And welcome. What's up sa inyo, mga tanga? Gago! Ako po si DHIDZ.
welcome and welcome and welcome